Hello everyone, welcome to my channel. I'm Sham. Watch, listen, learn. Don't forget to hit subscribe button. Welcome back to my channel. Ang gagawin natin ngayon ay i-unbox ko yung regalo sa akin na ni-request ko. First time kong mag-request ng i-regalo sa akin. And ni-request ko talaga to para sa pag-vlog ko. So, dahil ni-request ko siya, hindi na siya surprise. Sa Lazada kasi nila to in-order. So, magla-Lazada haul tayo. So, ano bang laman nitong package na to? Ano itong ni-request kong regalo? Chararang! Ni-request ko talaga to. Ni-request ko talaga to para sa pag-vlog ko. Bubuksan na natin kasi unboxing din. Unboxing ng tripod, unboxing ng gift, and then Lazada haul. Ayan yung niya. Mababasa ba? Ayan. Made in China. Ano siya? Paano niya? Tripod 3110. Ayun, in-unbox ko na. First time ko tong i-unbox. Oh, hindi ko na siya pinarap kasi i-unbox ko nga. Pero ni-request ko tong regalo sa akin. Ay, wow! Oh, I didn't expect na meron siyang bag. Ay, nakakatuwa, may bag siya. Meron siyang lalagyan. Akala ko bibili pa ako ng lalagyan. So, thumbs up na yun sa akin. Diba? Tcharam! Oh, eto na siya. Ayan, naka-wrap sa yung may pumuputok-putok. Gustong-gusto ko to. Pag may ganito yung package, pero putok-putok ko talaga. Hanggang sa maubos ko maputok. Charot. Oh, hindi ko pa to alam gamitin. First time ko talaga itong bubuksan. So, ganito itsura niya. Tapos, naka-separate to. So, kailangan ko pang siyang ayusin. Tcharan! Oy, amazing! Hindi na ako mahihirapan. Kasi yung pag nag-vlog ako, kung saan-saan ko lang pinapatong, kung saan-saan ko lang dinidikit yung cellphone ko. Ay, paano to? Higpitan ko lang Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya yung pinakamaikli niya. Pinakamaikli niya na ito. Hindi, paano ba? Ayan, pwede siyang ganyan, pwede ganyan. Then, ikabit natin to. Ito, saan ba ang higpit ko? Pinakamahigpit niya na. Ayan mo ang pinakamahigpit niya na. Ayan na yung itsura niya. Wala akong may kakabit na cellphone. Wala akong extra cellphone dito. Kasi yung cellphone ko yan, ginagamit ko sa pang-vlog. Wala akong makakabit na cellphone. Pero yan, ganyan itsura niya. At, tatlo yung, yung paa niya. Pwede mo siyang bunutin sa tatlo. Bunutin mo natin yung pangalawa. Mukhang matibay siya. Kasi hindi siya basta-basta nabubunot. Matigas. So, kapag tumayo siya, hindi talaga siya, alam mo yung tutumba. Kasi matigas. Alam mo kapag tumayo, hindi agad-agad tutumba. Kasi mahigpit. O, pag hinila mo matigas, mahigpit. And then, ayan yung pangalawang layer niya. Tapos, ito yung pangatlong layer niya. Mukha talaga siyang matibay. Pwede na to pang vlog. Ayan yung pangatlong layer niya. Ayan, tatlong layer niya. Last layer. Ayan, ganyan na siya. And ipapakita ko na lang yung buong itsura niya sa picture. Kasi hindi masasakop ng naka-landscape na hindi masasakop ng naka-landscape na kuha. Excuse me, nabusog ako. So, ayan ang itsura niya. Nakakatuwa.
Meron siyang controller. Hindi ko alam kung merong controller to ng kung ano-ano. Check natin. Ito pampahigpit. Ano pampahigpit? Meron siyang mga pampahigpit dito, dito, ito, nagagalaw siya. Hindi ko pa alam. So, pwede siyang galawin. Cellphone lang may lalagay dito. I think pwede rin yung pwede rin yung talagang camera kasi tripod naman to eh. Pag inalis mo tong alalagyan ng cellphone, for sure pwede yung sa camera. Hindi siya ganun kahaba, yung mahaba-mahaba. May something dito, hindi ko alam kung ano to. May something dito, pero hindi ko alam kung ano, kung para saan. Magalaw siya. Wala siyang manual eh. Wala siyang manual. So, search ko na lang. Oh, may pang-apat pa pala siya. May pang-apat pa pala. Oo. May pang-apat pa pala. Akala ko wala na. Sabi ko, ang liit. Naliitan ako. Yung pala meron pang pang-apat. Tsaka, wait. May na-discover ako. Papaluwangan pa. Paluwangan pala to. Ibubuka pala to para mas... Kasi di ba kanina nung hinihila ko mahigpit, yung pala dapat ibubuka to. Para mahugot siya lahat. I see. Kaya pala mahigpit. Di ba? Halatang first time ko lang na ginamit. Ayun, kapag i-lock nyo ulit, pag nahugot nyo na lahat. So, ayan, matangkad na siya. Matangkad na. Hindi ko siya paano ba ilalak? Hindi siya malala kapag hindi maayos yung tayo niya. Kailangan maayos. Ang galing. Mahigpit yung lock niya. Pag nilak, mahigpit. Shit, nakakatakot. Tama. Sabi ko nga, mahigpit yung lock niya sa bawat layer. Matibay talaga. Walang gewang, hindi gumigewang, walang paggewang. Ayun, feeling ko yung tangkad niya, okay na. Kapag nilayo mo to for sure, yung gusto mong makukuha pag nilayo. So, gustong gusto ko siya. So, super thank you sa aking sister dahil tinupad niya ang aking Christmas wish. Hindi ako usually nagre-request ng gift. Hindi ko gawain yung mag-request ng gift. Ngayon lang talaga ako nag-request. So, nakakatuwa dahil tinupad niya. So, thank you sa aking sister na tinupad niya ang aking Christmas wish. At tuwang-tuwa ako. Feeling ko pang matagalan naman siya. At sa presyo niya, mga 200 plus lang. Plus the shipping fee. Sulit siya para sa akin. Kasi nga, nagtanong ako ng ganito dito sa amin. 500 daw. Diba? Sabagay, nag-shipping din sila. Ayun, nakakatuwa. Dahil meron na ako. Hindi ko na kung saan-saan ko na lang Basta, panoorin niyo yung unboxing ko ng Huawei Nova 2 Lite. Makikita niyo doon. Kung saan ko pinabatong yung cellphone ko. Oo. Nakikita nyo doon. Kasi nga, parang pinakita ko yung cellphone tapos nag-reflect sa screen ng cellphone. Kaya nakita kung saan nakapatong itong cellphone ko. Kaya nakakatuwa, meron ako ng ganito, hindi ko na kailangang maghirap. Kasi yung pinapatungan ko, dumadaos, magnetized na
magnetize na parang lalagyan ng kung ano-ano, naka-magnetize. Nakadikit lang siya. Mabigat yung cellphone ko. Minsan dumadaos-dos siya. Hanggang dun lang ito yung unboxing ko. Sa mga mga newbie dito sa YouTube, worth it na bumili ng ganito. Panoorin niyo pa yung ibang vlog ko. Marami kayong matututunan. I always make sure na meron kayong makukuha sa mga vlog ko. Kaya, subscribe and don't forget to hit yung bell button para ma-notify kayo sa upcoming videos ko. And yun lang. Bye-bye! See you in the next video.